Welcome mga kalinya, Chris Ampere po muling nagbabalik para sa ating electrical tutorial channel. This time po, pag-aaralan po natin ng isang induction motor. Tatlo po ang purpose ng ating pag-aaral dito. The first purpose of this video is how to identify the three windings of this motor and to assign its leads in case we meet 6 leads motor whose leads are not connected in terminal box. Mga kalinya, sa video na ito, matututunan natin kung paano natin hanapin ang mga leads ng kanya-kanyang winding at ating i-assign accordingly sa kanyang terminal box in case na ma-meet natin ang isang motor na walang palatandaan o markings ang kanyang mga lead wires. Palagi nyo po akong sasamahan sa ating mga tutorial videos. Please consider subscribing po and hit the notification bell button para palagi po tayong updated sa mga panibagong videos. Paki-hit na rin po ang like and share kung sakaling nagustuhan nyo po ang mga gantong klaseng video. Marami pa po tayo mga dapat pag-aralan at ito ay umpisa pa lamang po. Ang second purpose po ng ating pag-aaral ay kung paano ba natin gagawing delta o Y configuration ang isang 6 leads induction motor. Titingnan din po natin ang pagkakaiba ng kanyang resistance, ampere, at required voltage kung kailangan ba natin gawing delta o Y configuration ang isang induction motor. Sa susunod po nating video ay aking ipakikita sa inyo ang iba't ibang induction motors at ang kanilang leads configuration according to its supply voltage. Magkakaroon po tayo ng actual checking ng mga motor dito sa planta. Ang third purpose po ng ating pag-aaral ay ano-ano po ba ang mga dapat nating gawin before nating i-energize ang isang induction motor. Ano-ano po ba ang mga safety procedure na dapat nating gawin. So mga kalinya, umpisa na natin ang ating pag-aaral. So eto na tayo mga kalinya. So turo ko lang po muna ang mga terminals ng ating induction motors. Ito po ang T1. Sorry po. Ito po ang T1. Ito po ang T2. Ito ang T3. T4. T5. And T6. So kapag nahanap na natin ang first winding ng induction motor, kailangan po natin siyang i-assign from T1 and T6. The second winding will be from T2 and T4. The third and the last winding, kailangan po natin siyang ilagay o i-terminate from T3 and T5. So, yan po ang general formula kapag po nag-assign po tayo ng mga leads ng motor sa isang terminal box. So, mga kalinya, tatanggalin ko po lahat ng mga wires, mga lead wires ng isang motor, and then hahanapin natin siya isa-isa, then ibabalik po natin siya accordingly para po matuto po tayo kung paano po natin i-handle ang situation kapag na-meet natin ang isang unmarked motors. So kung mapapansin nyo po yung mga lead wires nito po, meron po na po siyang mga markings. So i-assume lang po natin na wala po siyang markings, then gagawin natin yung as procedure kung ano ba ang dapat natin gawin sa mga ganitong sitwasyon. So umpisahan na natin mga kalinya. Hahanapin na natin ang mga windings ng isang induction motor. So kung mapapansin nyo po, nakakonect pa rin po siya dito. Kasi po, may naging problema po ako sa pag-aalis ng mga lead wires niya. Napakaiksi po. Hindi ko po mabunot sa mga terminals niya. So, ganito na lang po. I-assume po natin na wala po yung mga wires hindi pa po siya naka-assign. So, hanapin po natin ang first winding. So, ito po ang first winding red. W1. So, hanapin natin. Wala. Wala siya. Wala. Wala. So, ito po ang ating first winding. So, ilan po ba ang resistance niya? Ang resistance ng winding niya. So, almost 23.5 ohms po.
So, tulad nga po ng aking nasabi, ang first winding po natin, kailangan po nating i-assign from T1 and T6. So, ito po yung ating W1, W2. So, ngayon nakita na po natin ang ating first winding. Hanapin naman po natin ang ating second winding. So, ikabit po natin, i-connect natin ang ating isang test probe dito. Hanapin natin ang ikalawang winding. So, hindi po siya dito. Wala siya dito. Wala dito. Wala rin po dito. So, ito po siya. So, ilan po ang resistance niya? So, almost balance po siya with the first winding. So, tulad nga po ng aking nasabi kanina, ang second winding, kailangan nating i-assign from T2 and T4. So, double check natin siya. So, ito nga po siya ang second winding. So, dahil nakita na po natin ang first at second winding, meron na lang tayong natitirang dalawang lead wires. So, ito pong narito sa T3 at narito sa T5. So, kailangan pa rin po natin siyang gamitan ng ohmmeter. Kasi, although alam na natin na siya nga talaga yung last and third winding, pero kailangan pa rin po natin siyang gamitan ng tester. For the reason po na kailangan nating malaman kung balansyado ba siya with the first and second winding, yung resistance po niya, kung parehas na parehas din po siya. So, ito po yung T3. Hahanapin natin kung wari ang kasama niyang lead wires, although alam na natin na ito. So, testerin lang po natin for double check kung ito ba ay narito. Wala. Okay. Sorry. Ito po, wala. Wala rin dito. So, dito po, wala din. Wala din. So, ito po siya. So, kailangan natin siya tignan kung with balance resistance po siya with first and second winding. So, ayan po. Balansyado po ang resistance ng tatlong winding. So, ngayon, nakita na po natin, na-assign na po natin ang first winding. Ito po ang first winding, T1 and T6 po. Second winding ay T2 and T4 po. Ang third winding po ay T3 at T5 po. Sorry po. Yan. So, ganyan lang po ang pag-assign. In case na ma-meet natin ang isang induction motor with unmarked lead wires, hahanapin natin siya through tester. So, sa 6 leads lang po ito sa 6 leads motor. Hanapin natin ang first winding. I-assign natin siya from T1 and T6. Second winding, kailangan natin i-assign from T2 and T4. Ang third winding po, from T3 and T5. So, ayan po, nakita na po natin ang mga windings at ni-assign na po natin siya accordingly. So, susunod naman po natin ang gagawin kung paano ba natin siya gagawing delta o Y configuration po, mga kalinya. So, take note lang mga kalinya, kung sakaling gagawa tayo sa isang terminal box ng isang induction motor, kailangan po nating sarhan ang anumang mga butas para po safe tayo. Hindi ho natin namamalayan, minsan mabibitawan natin ang anumang washer o nut na maaaring pumasok sa loob mismo ng ating induction motor. So, sa klase naman po nito, safe po siya kasi meron na po siyang enclosure. Yung iba po kasi open. Pwede natin lagyan temporary ng basahan para in case na may mabitawan tayong maliliit na bagay, tulad nga po ng nut at washer, hindi po siya papasok sa loob. So, as precaution, as a tip, para sa mga hindi pa po nakaka-experience, so, kailangan po natin maging safe. So, umpisa na po natin mga kalinya, ang delta configuration. So, ayan mga kalinya, nagawa ko na po siyang delta configuration. Kung mapapansin nyo po, W1 and B2 are connected to line 1. B1 and U2 are connected to line 2. U1 and W2 are connected to line 3. Mga kalinya, ang delta configuration po is designed to accept low voltage supply only.
Kasi po, kung mapapansin nyo po sa aking simple drawing, as you can see mga kalinya, each winding are connected directly to our three-phase supply voltage. Another factor why delta configuration is designed to accept low voltage only, kasi po, ang total resistance ng delta configuration is 3 times smaller than the total resistance of Y configurations, which we will discuss later mga kalinya. So dahil mababa ang kanyang resistance mga kalinya, it will result to a higher ampere and a higher torque when the motor starts. As Ohm's law state that lower resistance will result to higher ampere but of the same voltage supply. Another thing also mga kalinya kung bakit mababa ang resistance ng delta configuration, if you can see in the drawing, they are all connected in parallel circuit. So, i-justify natin through measurement and through computation kung bakit nga ba mas mababa ang resistance ng delta configuration compared to Y configuration. So, pag-aralan na natin mga kalinya, gamitan na natin ng ating ohmmeter at kunin natin ang mga resistance ng each phasing ng delta configuration. So, ito mga kalinya, kunin na natin ang resistance reading ng bawat phasing ng delta configuration. Dahil nga sa sinabi ko kanina, ang rules ng parallel circuit, kailangan kapag tinotal natin ang mga resistance is lower than the lowest value given. So kanina po, meron po tayong balansyado na winding reading na 23.5. So dahil they are in parallel circuit connection, kailangan ho, mas makakuha tayo ng mas mababang resistance reading. So, check po natin mga kalinya. Going lower, lower. So, ayan po. 15.6. 15.6 ohms, which is lower than our winding resistance of 23.5. So, another. Kailangan po balansyado siya. So, katulad din po ng kanina. 15.5, 15.4, something like this. So, ang ikatlo nating winding, kung balansyado siya, so, they are of balance resistance. So, mag-fix po tayo sa 15.5. So, remember, tandaan po natin ang 15.5 ohms. Dahil mamaya, gagamitin natin siya to compare in Y configuration. Let's proceed naman mga kalinya sa ating Y configuration. So, natanggal ko na po kanina ang mga connector niya nang nasa delta configuration pa siya. So, ngayon, gawin po natin siyang Y configuration. So, ganito lang po siya. Ito po yung mga connector niya. Gawin natin yung kanyang star point or kung tawagin ng iba, neutral point. Kakabit natin yung mga connector niya. So, ayan. Okay na po siya. Lalagay na lang po natin yung kanya mga nut and washer. Ayan na po tayo mga kalinya. Naka-Y configuration na po tayo. Una po natin pag-aralan ang kanyang resistance. So, sabi po, ang Y configuration is 3 times higher than delta configuration. Sa delta configuration po, meron po tayo kaninang nakuha na 15.7 ohms. So, subukan po naman natin kunan ngayon ang ating Y configuration. So, tingnan po natin siya ngayon mga kalinya. Line 1 to line 2. Ilan siya? Lower. Lower. $47.4. 47.2. Ayan po siya. 47 ohms po mga kalinya. 47. So, from the another phasing, line 1 and line 3, check po natin. Kailangan po siya, balansyado po siya. So, ayan po.
Perfect po, perfect. From line 2 to line 3, check po natin siya. So, balansyado po siya mga kalinya. So, 47 ohms ang ating nakuwang resistance sa Y configuration on each facing or winding niya. So, kung ating i-divide po ang 47 ohms divided by 15.7, exactly po talaga na 3 times higher ang resistance ng Y configuration. So, paano po nangyari yon? Ito po, pakikita ko po sa inyo. So, ito po ang aking simple drawing sa windings po connection ng Y configuration. So, kung paano po natin nakuha ang 47 ohms, so ito po siya. Dahil po ang each winding po natin is 23.5 ohms. So, nung nilagay natin ang ating test group from line 1 to line 2, nakakuha po tayo ng 47 ohms. So, ito po kasi siya. Ang winding po is in series. So, kapag naka-series po, kailangan po natin i-add ang R1 plus R2. So, 23.5 plus 23.5, exactly po 47 ohms. Ganun din po nung ating kunan ang line 1 to line 3. So, naka-series po siya. Nakakuha po tayo ulit ng 47 ohms kasi po 23.5 plus 23.5 ohms, exactly 47 ohms. Ganun din po nung kunan natin o ilagay natin ang ating test probe from line 2 to line 3, 23.5 ohms. Papunta po siya dito, 23.5 ohms plus 23.5 ohms, exactly po 47 ohms. So, ito po ang ating neutral or start point. So, yan po ang dahilan kung bakit nakakuha tayo ng 47 ohms. At isa pa rin hong reason kung bakit to mas mataas ang resistance ng Y configuration kasi po, they are connected in series circuit mga kalinya. Before po tayo mag-proceed sa checking ng each resistance ng each winding ng delta configuration, pag-aralan po muna natin ang kanyang winding. So, tulad nga po ng aking nasabi, they are connected in parallel circuit. So, sa parallel circuit po kasi, ang total resistance is lower than the lowest value given. So, mayroon po sigurong iba dyan nagtataka o na-obserban, parang connected naman yata siya in series. So, check po natin mga kalinya. So, mga kalinya, halimbawang ilalagay po natin ang ating test probe from line 1 and line 2. Ano po bang resistance ang ating makukuha? Ang makukuha po natin ay ang resistance ng B winding at ang resistance ng pinagsamang W and U winding which is in series. So, kapag pinagsama po natin silang dalawa, magiging isang resistance or winding na lang po siya that they are now connected in parallel. W and B winding are now connected in parallel having the line of line 1 and line 2. So, ganito po ang magiging itsura niya mga kalinya. So, they are now simplified and connected in parallel having the supply voltage of line 1 and line 2. So, paano naman po kapag nilagay natin ang ating test lead sa line 1 and line 3? So, check po natin. Ang makukuha naman po nating resistance kapag nasa line 1 and line 3 tayo ay ang total resistance ng W winding at pinagsamang B and U winding. So, kapag sa line 2 naman po, ganito naman po siya. I mean, kung sa line 2 and line 3 naman natin ilalagay ang ating test probe, ano po bang resistance ang ating makukuha? Ang makukuha po natin ay ang resistance ng U winding at pinagsamang resistance ng B and W winding. So, ganito po ang magiging itsura niya. So, they are now simplified and connected in parallel circuit. So, kukunan na po natin ng actual resistances ang ating delta configuration. Magkakaroon din po tayo ng computation para po ma-justify natin kung tama po ang ating conclusion. So, tara mga kalinya. Mga kalinya, magkaroon lang po tayo ng konting computation kung paano po natin nakuha ang 15.5 or 15.6 ohms reading gamit ang ating ohmmeter. So, kung titingnan po natin ang delta configuration winding connection,
Ito po siya. So, ito po ang ating R1, which is 23.5. Ang ating pong R2, which is 23.5. Ang ating pong R3, which is also 23.5. So, from the formula of finding the total resistance in parallel circuit, ito po ang ating formula. R1 times R2 over R1 plus R2. So, i-simplify po natin. Kung titingnan po natin, kung ilalagay po natin ang ating test proof sa line 1 at line 2, makikita po natin na ang R1 is different winding unlike R2 and R3 that are connected in series. So, ang gagawin po natin para ma-meet natin itong formula ng R1 times R2 over R1 plus R2, isi-simplify po natin ang R2 at R3. So, ayon po sa formula ng series connection in adding resistance, i-add lang po natin ang R2 at R3. So, kung ang value po nito ay 23.5 at 23.5, lumalabas po siya na 47 ohms. So, ganito na po ang kalalabasan niya kapag sinimplified natin ang R2 and R3. Ngayon, lagyan po natin ng value ang ating computation, ang ating formula. R1 times the product times the sum of R2 plus R3 over R1 plus the sum of R2 plus R3. So, since lahat po sila is 23.5 times the sum of 23.5 plus 23.5 over 23.5 plus the sum of 23.5 plus 23.5. So, dahil na-simplified na po natin siya mga kalinya, ito na po ang ating gagamiting formula. Dalawa na lang po ang total winding natin kasi napagsama na po natin ang R2 at ang R3 which is in series connection. So, lagyan na po natin ng value ang ating formulang ito. 23.5 times 47 over 23.5 plus 47. So, lumalabas po ang product ng 23.5 times 47 is 1,104.5 ohms. At lumalabas po na ang sum ng 23.5 plus 47 is 70.5 ohms. So, kapag dinivide po natin siya, lumalabas po nating quotient is 15.67 ohms, which is tama sa mga nakukuha nating reading gamit ang ating ohmmeter, mga kalinya. Ito po ang ilan sa mga dahilan kung bakit kailangan po natin ang Y configuration during starting. First po, it reduces in rush current when motor start. During starting process po kasi, umaabot po siya ng 5 times higher of the full load of a certain induction motor. Secondly po, start configuration coil voltage is 58% of delta configuration. Thirdly po, start configuration current is 33% of delta configuration. Fourthly po, start configuration torque is 33% of delta configuration. Since napag-aralan na natin kung paano tayo nakakuha ng 47 ohms resistance sa Y configuration, pag-aralan naman po natin through computation kung bakit sinasabi ng star configuration coil voltage is 58% of delta. Ganun din po sa kanyang current na sinasabi na star configuration current is 33% of delta. So tara mga kalinya, pag-aralan na natin. Halimbawa mga kalinya, meron po tayong single voltage 3-phase 230 volts delta induction motor. So, sinasabi po kasi during Y configuration, nagkakaroon po tayo ng reduced voltage which is 58% of delta supply voltage. So, ano po ba ang computation? So, ito po tayo. Voltage Y is equals to 230 times 1 over the square root of 3. So, bakit po the square root of 3? Kasi po, general formula in 3-phase computation. So, let's simplify. Voltage Y is equals to 230 times
1 over 1.73, which is the value of the square root of 3. And then, let's simplify it again. Voltage Y is equals to 230 over 1.73. Now, the quotient is 133 volts. So, bakit po lagi sinasabi na ang reduced voltage ng Y configuration will result to 58%? If you will simplify the formula, mga kalinya, anything that you divide by the square root of 3 or will give you 58% because 1 over 1.73 is 58.58 itself, mga kalinya. So, in decimal. So, 0.58 is equals to 58%. So, kaya po lagi sinasabi na ang magiging reduced voltage during Y configuration is 58% of delta because 1 over the square root of 3 itself is equals to 0.58, mga kalinya. So, yan po ang ating voltahe or voltage during Y configuration. From 230 volts, which is the normal supply for a single voltage motor, 230 volts delta, during Y configuration po, nagiging 133 volts na lang po siya. Which is 133 over 230 is equals to 0.58 in decimal and 58% in percentage, mga kalinya. Dito naman tayo, mga kalinya, sa load ng delta and Y configuration. So, tulad nga po ng sinabi ko kanina, Y configuration is only 33% of delta configuration when it comes to load or current. So, ito po ang ating simple computation. From delta configuration, we have 3-phase 230 volt supply. I-divide po siya natin sa nakukuha nating resistance sa delta configuration. So, ang nakuha po nating resistance sa delta configuration is 15.67 ohms. 230 divided by 15.67 ohms is equals to 14.68 ampere. 14.68 ampere divided by 1.73 or divided by the square root of 3 is equals to 8.49. So, kung mapapansin nyo po, bakit ang delta configuration i-divide ko pa sa 1.73 na nagkaroon tuloy tayo ng final computation which is 8.49 amperes. Unlike Y configuration, napakasimple lang ng computation. Ampere is equals to 133 volts divided by 47 ohms na nakuha po natin during sa paggamit natin ng ohmmeter. So, 133 divided by 47 ohms is equals to 2.83 amperes. So, kung titingnan nyo po, ang 8.49 amperes is exactly 3 times higher than 2.83 amperes of Y configuration. Totoo nga po through our computation na ang delta configuration is 3 times higher than Y configuration when it comes to current. So, in reverse way, we can say also that Y configuration current is only 33% of delta configuration. So, papaliwanag ko po sa inyo bakit ang napakahaba ng computation ng delta against Y configuration. So, nung i-divide ko po kasi yung 230 volts divided by 15.67 ohms, nakakuha po tayo ng current na 14.68. Bakit ko ba siya i-divide ulit by 1.73? So, ganito po yun, mga kalinya. Mga kalinya, pasensya na po kayo sa aking nakayanang presentation. So, let's go on the topic. Alam niyo po ba na may malaking pagkakaiba ang Y configuration against delta configuration? So, for example po sa delta configuration, meron po tayong 8.49 amperes flowing on the winding. Sa line current po naman, iba po siya. Mas mataas po siya times 1.73. So, ang ating pong current dito is 14.68 amperes. Iba po, mas mababa ang winding current versus
line current po natin in delta configuration. Unlike Y configuration po, if we have a winding current of 2.83 amperes, sa line current po natin papunta po sa ating supply is the same 2.83 amperes. So yan po yung dahilan ko kanina kung bakit nung makuha ko po yung 14.68 amperes, i-divide ko pa siya by the square root of 3 para makuha po natin yung winding current na 8.49 amperes. So yan po ang malaki nilang pagkakaiba. Ang delta configuration, mas mataas ang line current niya sa winding current. So sa Y configuration po naman, ang winding current niya is the same with the line current. So yan po, sana po naging malinaw sa inyo mga kalinya. Mga kalinya, ngayong nalaman na natin ang pagkakaiba ng Y at delta configuration pagdating sa kanilang resistance, ampere at voltage, naganda po ako ng ilang rated voltage ng mga induction motor according to its nameplate, para po makita natin ang pagkakaiba nila kung bakit palagi kong sinasabi na ang Y configuration ay para sa high voltage supply at ang delta configuration ay para sa low voltage supply. Kung atin pong mapapansin, ang Y voltage supply ay equivalent to delta voltage supply kapag minultiply natin ang Y voltage supply by 0.58 or 58% or kapag dinivide po natin siya by 1.73 or the square root of 3. Susunod po nating topic ay magche-check po tayo ng actual na mga induction motor nameplate and its configuration kung ayon ba siya sa kanyang voltage supply. Mga kalinya, ilan po ito sa mga induction motor nameplate na na-check ko po. So ito po for dual voltage, if we will connect in direct online delta po, 230 volts. In Y configuration po, direct online Y configuration 400 volts. Meron po naman na 275 volts in delta and 408 volts in Y configuration. So talaga pong mas mataas po ang sa Y configuration kasi nga po during Y configuration nagkakaroon po tayo talaga ng reduced voltage. So dahil nga po sa tinuro ko sa inyo, divided by 1.73 or the square root of 3 or multiply by 0.58, namimit din niya ang rated voltage ng delta configuration. So another, this is mas malaki po itong motor. I think it's about 11 kilowatts motor. This is 380 in delta and 660 volts in Y configuration. Sa 12 leads motor naman po, double delta, naka-parallel po ang first set ng delta configuration and another set of winding on delta configuration. 220 po siya in delta configuration and 380 in double Y configuration. Another po, single delta in 12 leads motor din po. Ibig sabihin po, naka delta configuration ang lahat ng winding, 6 winding. So 400 volts in delta configuration and 690 volts in Y configuration. So naka-series po or naka-Y ang lahat ng 6 winding ng motors. Another po, 440 volts in delta configuration. Ibang motor po ito. And 760 volts in Y configuration. So meron po naman single voltage. Akong na-check yung aming 200 kilowatts motor which is single voltage 380 delta. So during Y configuration, pag nag-start siya kasi napakataas niya, kailangan magkaroon tayo ng Y start reduce starter. Kapag nag-start siya, ma-meet niya ang all about ito po, 380, 220 volts in starting, and after a few seconds, 5 seconds, mag-change over siya to delta configuration. So 380 volts po siya, mga kalinya. Ang third purpose po ng video na ito, kung ano ba ang mga factors na dapat natin i-consider before energizing an induction motor, ay gagawa natin ng sariling video, mga kalinya. Dahil sa tingin ko, ito ay nangangailangan ng malawak at mahabang pagpapaliwanag. Mga kalinya,
marami pa po tayong dapat pag-aralan. Kasama din po sa channel na ito ang Industrial Motor Control Wiring Tutorial. So mga kalinya, pakiusap lang po, please consider subscribing and hit the notification bell button para palagi po tayong updated sa mga bagong videos. Pakihit na rin po ang like and share para po mapanood din po o malaman ng mga inyong kaibigan ang tungkol sa channel na ito. Maraming salamat po and God bless po. Hanggang sa muli.